Unang wiring connection. Dito tayo maglalagay ng supply. Line 1, line 2. Tapos maglalagay tayo dito ng jumper papunta doon. Dito ang supply natin. Nag-jumper tayo papunta dito. Tapos nag-jumper ulit tayo papunta dito sa pangalawang outlet para magkaroon ng supply dito. Tapos nag-jumper rin tayo papunta dito sa isa pang outlet. Ang disadvantage ng wiring connection na ito, pag nasira itong outlet dito, wala nang power itong kabilang outlet dito. Hindi na natin ito magagamit. Pero advisable naman ang wiring connection na ito. Punta tayo sa pangalawang connection ng outlet. Dito tayo maglagay ng supply. Line 1, line 2. Supply rin dito. Line 1, line 2. Ito naman ang wire ng supply natin. Dito natin yan ikukunik. Ganyan. Ang line 2, ito naman. Dito rin natin yan. Ang isa namang outlet, dito rin natin ito ikukunik. Ang isa pang wire, dito yan. Ayan. Ganyan yung pangalawang klase ng pag-wiring sa outlet. Ito yung supply natin dito. Dito manggagaling ang 220 volt. Line 1, line 2. Nag-splice tayo dito sa supply papunta dito. Tapos nag-jumper tayo papunta dito sa outlet. Pagdating doon sa kabilang outlet, nag-splice din tayo doon sa supply, line 1 at line 2. Tapos dito natin ipinasok sa pangalawang outlet. Tapos jumper na uli papunta doon. Mas maganda ang ganitong wiring connection kaysa doon sa nauna. Kasi pag halimbawa nasira ito dito, may power pa rin ito dito. Kasi yung supply dito, naka-connection lang dito sa linya natin, sa ating supply. Ganyan yung pangalawang wiring connection. Punta naman tayo sa pangatlo. Lalagyan natin ito lahat ng wire. Line 1, line 2. Pati ito, lagyan na rin natin ng wire.
line 1, line 2. Ito naman ang supply natin sa line 1. Itong line 1, i-connect natin dito sa supply. I-splice natin lahat yan. Pagsamahin lang natin yan. Ganyan. Ayan. Ang line 1 dito, i-splice rin natin dito. Pagsamahin natin. Ayan. Ang line 2 naman. Ito naman ang line 2 natin. I-splice rin natin ito dito. Pagsamahin rin natin yan. Dito naman sa kabila, pagsamahin rin natin ang line 2. So ayan, yung pangatlong wiring connection ng outlet. Ito ang line 1 natin. Yung line 1 niya, nakakunik lang yan sa supply line 1. Pati dito sa kabilang outlet. Ayan. Yung line 2, ganun din. Naka-space lang dito lahat. Bawat outlet, may sariling wire papunta dito sa supply. Pares lang yan dito sa kabila. Ayan. Doon. So ito yung pinakamagandang wiring connection para sa outlet. Kasi pag nasira itong isang outlet dito, yung ibang outlet walang problema yan. Kasi may sariling wiring connection. Ayan. Bawat outlet may sariling wire. Ayan. Ito yung pinakamagandang connection para sa outlet.